And sa video na to, ipapakita namin sa inyo kung paano mag-open ng NITO Securities. So ano yung NITO Securities? Dito sa Japan, kung gusto mong mag-stocks or gusto mong bumili ng Japanese stocks at mag-trade, pwede mong gamitin itong NITO Securities website. Marami pang ibang klase pero ito kasi yung unang sinubukan namin para makasali kami sa Japanese stock market. Okay, so sisimulan na natin. Si Jin Sensei, ituturo din niya sa atin kung ano yung mga dapat nating gawin. Kaya panoorin niyo yung video na to. Hi guys, this is Alan and Jin Sensei. Welcome back to this channel, Gaijin World. So ngayon, nandito tayo sa screen ng NITO Securities. Ito lang kayo sa website na yung website na yan, lalagay ko yan sa description box ng video na to. So ngayong nandiyan tayo sa NITO Securities website, ano yung una nating gagawin para makapag-create tayo ng account? Gagawin natin first is i-click nyo lang tong Koza Kaisetsu. Sabihin niyan, create new account. So yan yung red na box kay katabi ng login. I-click mo yan. I-click lang nila yan. And after that, papapiliin kayo ng, bigyan kayo ng tatlong option. So syempre Japanese yan. So expect nyo na puro mga kanji yung makikita ninyo. Pero ito nga, gumawa tayo ng video para matulungan din kayo makagawa ng account kahit na hindi tayo masyado pang nakakabasa ng Japanese. So okay, so nandito tayo sa tatlong option. Okay, ito, mayroon tatlong option para makapag-open ng account. Yung pinakauna is sabi dyan, si Ten Torihiki. Ibig sabihin yan, itong part na to, pinakauna, kailangan mo pumunta dun sa branch nila mismo sa office at dun ka papagawa. Mm-hmm. Mas hassle yan kasi nga pupunta ka pa dun, di ba? Mm-hmm. And then mayroon din silang call center Torihiki. Ito mm-hmm. naman, gagawa ka ng account through phone. Okay, phone. Kukol, so, magkaroon ng... So medyo call. Kailangan mo dito makipag-usap. Okay. I suggest kung mag-register ka na lang through Net Torihiki, which okay. is online lang siya. So online lang natin gagawin yung pag-open ng account. Ika-guide lang namin kayo kung paano mag-create ng account using Net Torihiki, which is yun nga, sa internet tayo gagawa ng account through internet lang. Sa bahay nyo, pwede na. Yung Net Torihiki, explain ko nga lang, mura din yung addition, yung fee kasi nga ikaw ang gagawa ng process. Kumbaga, ikaw lahat mag-fill out ng form, ikaw maglalagay ng information. Mm-hmm. Next, ikaw maghahandan. Ikaw magde-decide kung ano yung gagawin mo. Hindi mo kailangan ng advisor. Kumbaga, you manage your own investments. Which is good, di ba? Kung gusto mo talagang parang sa'yo. Parang ginagawa natin sa Call Financial, tayo yung mismong nag-de-decide kung ano yung dapat i-invest natin. Okay. So ngayon, yung sabi ko nga, ang gagawin natin is yung net. Okay. Net. So, lahat naman sila capable of investing throughout yung sa buong Japan. Pwede din ikaw mag-invest sa China mm-hmm. and American stock markets. Yan yung kagandahan dito sa NITO Securities. Pwede kang bumili ng Chinese stocks at American stocks na ipapakita namin sa ibang video. So after nyan, sabi ko nga, dito tayo sa Neto Torihiki. Click nyo lang yung button na yun. Then after that, lalabas to internet to karano moshikomi. So mag-register tayo via the internet. Diba? Mm-hmm. Gagawin lang natin dyan. Pindutin nyo lang to. Okay. Muryo. Yan. Free. Yung Muryo. Free an account registration. Click nyo lang yan. Mag-open yung bagong screen. Okay. So dito sa screen na to, mag-enter na tayo ng mga details. Yes. Medyo private yung details. So hindi naman lahat ipapakita ni Gaijin World. Yes. So simulan na natin. Explain lang natin sa inyo at least isa-isa. Mm-hmm. Ito yung name. And then lalagay mo yung furigana ng name mo. Mm-hmm. So name, kung pangalan mo talaga Romaji, kumbaga nakasulat siya in alphabet, type mo siya ng alphabet dito. Mm-hmm. So simulan na natin. So sa type na ako. So yung name ko dyan ay... Okay, go. Yung namain na yan ay naka Romaji or... Ah, Romajia. Romaji yan kasi ano eh. One memo, dapat pareho yan sa bank na pangalan mo. Okay? Mm-hmm. Okay, so try na natin. Mag-enter ng name. So una muna syempre yung apelyido. Kung ano yung nakalagay sa ano siguro, no? Dun sa... Paano kaya? Mahaba yung pangalan ko eh. Kung ano nakalagay sa residence card. So after nan, furigana. Then sa furigana naman, lagay natin yung furigana. Sa pagda-type natin ang pangalan sa Japanese, common mm-hmm. nagkakamali yung mga Filipino or yung mga ibang tao, yung mga foreigners, dahil sa part na yan. Mm-hmm. Kung nakikita niya yan, Zengaku. Ibig sabihin niyang Zengaku, kung titignan niyo yung mga characters natin, naka-spread siya as normal characters. Mm-hmm. Meron kasi tayong tinatawag na Zengaku pati Hangaku. Pag sinabi natin Hangaku, ganito yung magiging itsura niyan. Meron kasi sa phones natin, minsan naka-Hangaku tayo. Ito yung half-width. Mm-hmm. Kunwari, nag-type ka ulit.
Oh, mas maano, no? Oo. Mas manipis. Kapag na-type mo ng ganyan, tignan niya ang nipis, di ba? Hindi tatanggapin niya ng computer. Kaya minsan magtataka kayo bakit tinype ko na siya in Japanese tapos hindi pa din. Kasi nakahangga ko ka. Mm-hmm. Kailangan zenga ko. So computer, mas madali mo siyang makikita. Mm-hmm. Full width katakana or full width alphanumeric lang yun. Oh. So piliin mo dyan, full width katakana. So yan na yun ating full width katakana. Okay. Next. After that, seibetsu. So, ano, gender lang yan, male or female. And then, seinen gapi, which is yung birthday mo. Naka-Japanese birthday siya, so malalaman nyo ang birthday niya. Show. So, ako ay hindi ko nababanggitin sa screen. Ayan. So, piliin na natin yung ating birthday. So, after nyan, mailagay nyo na yung birthday, yung email address naman. Okay. Sabi dito, hanggaku ego. So, hanggaku ka naman. Yung hanggaku kahit yung normal na keyboard, ano mo, okay lang, hanggaku tatanggap. Ayan. So, ayan, nailagay na namin. Lagay na natin yung ating email address. So, after email address, itong part na to is Yubing Bango. So, kung anong postal code mo, yun ang una mong ilalagay, automatic na mag-fill out na yung lalabas na yung sa baba. Mm-hmm. So, kami ay, walang banggitin. So, nilagay natin yung postal code. Pag nailagay mo na, pindutin mo lang to para lumabas ka agad. Okay. So, click mo yan. So, pag naklik mo yan, automatic na lalabas na yung prefecture mo, pati yung city. Mm-hmm. Then, after dyan, lagay mo lang yung kasunod. So, lagay na natin yung address ng bahay. Wait lang. Yan. So, tatype na natin yung address ng bahay. Mag-i-error ka ata. Hindi ka na, ayan, ginawa niya nung zip. Yan, okay na. Okay. So, after nyan, kung nakatira kayo sa mga apartments and mansion, bidu, kailangan nyo ilagay yun dito. So, pati yung room number nyo, dito yun sa baba na yan. Okay? Then after that, eto ne, ayan, katakana. Bali, zenga ulit. So, zenga ko ng katakana ng address mo sa taas. Kung anong prefecture hanggang city, pati ward. Then after that, yung, eto naman, yung town, kung saan ka. Yung town? Oo, naka-zenga ko ulit. Since number yung amin, number lang din nalang namin. Plan ng iba. Next, after that, odewa bango. So, odewa bango. Matawakita eh, bango. Wado, chila kakanalat. So, kahit ano lang dito, mailagyan mo. Kung landline meron kayo, dito yon. At kung phone, dito. Kaso, hit sa'yo dalawa eh. Okay nga lang, kahit isa lang daw. Okay. Order so, na. So, maglalagay kami, lagay mo yung number mo. So, lagyan na natin yung number. Yung personal number mo, ang ganun. So, after that, dito ka na. Itong part na to, kung saan ipapadala yung document sa'yo. Bali, ang mangyayari kasi is, once na nag-register ka dito, magpapadala yung NITO ng document sa'yo na kailangan mo talagang sulatan. Bago ipapadala mo na naman sa kanila, dun ka lang makakagawa ng account. Itong part na to, pinapakita niya na kapag gumawa ka ng account, kung gusto mong ipadala yung document sa ibang bahay, sa ibang address ne. Since sa amin naman namin gusto ipadala, hindi na namin gagalawin yan. Skip na yan, part na yan. Yes. This part next is Sukugyo. So Sukugyo, para tayo nag-dinihongo lesson. So anong type ng trabaho ang meron ka? So nasa seizo. Meron dyan, arabaito. Meron dyan, walang trabaho, estudyante, nasa bahay. Meron dyan, own business. Shay-shay na lang kung meron. So kung may position kayo, lalagay nyo din yun. Pag wala, normal naman. Normal lang, normal. So, Jojo, kung normal kang empleyado na nagtatrabaho at shay-shay ka, so pwede mong ilagay yun na as ito, itong part na to. Okay. So kung ikaw naman ay nasa akin, pwede mo rin ilagay kasi listed, ibig sabihin nga niya. Sabihin, naka-empleyado ka na isang kumpanya. So yan, Jojo, Kaishai. Next, next is Stomesaki. Ito naman yung Kinmusaki. Sabihin kung saan ka nagtatrabaho. Ilagay mo yung Kaisha mi. Pangalan ng kumpanya mo. So, lalagay ko na yung company. Gamitin mo yung buong name nila in Japanese. Wait lang. Hi, Dozo. So, depende yan sa pangalan ng company nyo. Meron tayong company na puro Kabushiki Gaisha. Meron ding Yugen Gaisha. So, alamin nyo yung pinaka-Japanese name nila, ilalagay nyo dyan. Kung Haken man yan, ilalagay nyo yung buong pangalan ng Haken. Nani, Kabushiki Gaisha. Or Kabushiki Gaisha, nani. So, depende. You ask your company, okay? Next is Yubin Bango. So, Yubin Bango yung postal nila. Kailangan natin yun. Pag after nyo, nailagay nyo, na-click nyo lang ulit tong part na to. Mag-autofill na siya. So, ayan na kagad yung address niya. Next is Sukubusho. Nashi. Meron kang busho, di ba? Kung asong anong part ka daw, edi Seizo. So, ilalagay mo kung saang department ka sa company nyo. Yan. Next is Yashokume Nashi. Ito yung trabaho kung may posisyon ka. Leader ka, di ba? O, anong leader mo? Kakadi? Anong pangalan ng posisyon mo dun? Kakadicho? Hindi. Design na lang. O, di wala. Nashi yan. Kung hindi ka pa designated as may leader talaga. Nashi na lang.
So next is Dema Bango ng company. So nailagay na namin yung number ng company. Then after nyan, ito na, buo na natin yung data ng company ne. Next is Setai Shutono Zukugara. So itong time na to, itong part na to is tinatanong kung sino yung householder ng bahay nyo. So kung ikaw, syempre, ayan, ikaw yan, kuhonin. Ahonin. So ikaw yung may, ikaw yung nasa iyo nakapangalan yung household ng family mo. Mm. So kung baliktad naman, ikaw naman yung asawa, then may, ang household is yung asawa mo, ilalagay mo yung partner, ikaw yung haigu siya. Mm. Kunyari, babae ka naman, tapos meron kang adult. Spouse yan eh, ang ibig sabihin yan spouse. Kung ikaw naman yung anak, at hindi ikaw yung householder, bata ka pa, tatay mo yung naka-household, hindi anak ka lang, anak ka dyan, hindi anak ka lang. Ikaw yung parents, ayan, meron din. So, ayan. Next, after that, ito naman, Furiko Misaki. So, ilalagay mo naman yung details nung banko mo. Okay? Dito mapupunta yung magiging transactions mo sa bank. Okay, so mangyayari niyan, check mo muna yung name. Ah, tama. So dito sa part na to, after mo maglagay ng household, after mo maglagay ng household is, and dito ka naman is maglalagay ka ng information kung saan yung magiging transactions mo dun sa bank. Kumbaga ito yung magiging bank mo para magpadala and mag-receive ng pera. So dapat sa part na yan, i-make sure mo na kung ano yung account name mo dun sa card mo sa banko mo is pareho dito. Okay? Kundi magkakamali kayo. So pagdating dito, pipili ka na ng banko. Okay, sa part na yan, pwedeng Mizuho, pwede rin Mitsui Sumitomo, ito yung color green, and then MUFJ, PayPay, Rakuten, logo, Yucho Ginko. Ah, may bayad. Okay, kung isabihin sa part na yan, kung yung bank mo is Mizuho Sumitomo, Sumitomo Mitsui, Mitsubishi MUFJ, PayPay, Rakuten, Yucho Ginko, so J-Post. Kung hindi yan yung mga banks mo, bawat transaction ay 330 yen. Okay, so kung yan yun, pasok ka dito sa mga banks na to, walang magiging charge. Okay? So pagdating dyan, pili ka na, click mo lang yon, and then hanapin mo yung pangalan ng banks. Ang gagamitin mo ay? MUFJ. MUFJ. So, MUFG. Hanapin nyo yung pangalan niya. Ang name ng MUFJ is Mitsubishi UFJ. So, so ayun na siya, Mitsubishi Ginko. UFJ. So, double click nyo lang yan. As in, click, and then pinutin nyo sa baba. And then, after nyan, si Tenmei. Ibig sabihin yung branch name niya kung saan nyo siya ginawa. Kami ay sa Nagoya sa Kanayama. So, Kanayama. So, makikita niyo yung pangalan ng branch niyo kung saan niyo talaga siya ginawa na branch. So, kami Kanayama, kaya hanapin namin yung dito. Isang beses lang. Kanayama. Kanayama Shiten. After nyan, Toro Gusuru, i-register nyo na yon. Then after nyan, kung anong type ng bank. So Futsu usually, Futsu naman yon, normal savings account siya. And then dito is account number. Yan, so itatype na natin yung account number. Yes, okay lang, itype nyo lang yan. So after nyan, sabi dito sa part na to, kung yung bank account nyo ay less than 7 characters, 7 digits, after nung dulo, ilagyan nyo lang ng 0, okay? Ah, 0. Kung less than 7 digits. I mean, 0 muna bago nyo ilagay yung number. Okay? 0. Kaya 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So next. Tapos na tayo doon sa bank details. After nyan, tatanungin ka ng Kaken. Kung experience mo sa pag i-invest. Okay? So tatanungin ka dito about sa, ito yung, alam mo ko, ito yung investing. Ayan, stocks. So may experience si Alan San. So lalagay ko ng at least 3 years, 5 years. 5 years. Nagoy, ne. So 5 years miman. 5 years miman, ibig sabihin lang yan, bago mag 5 years, within 5 years yung experience niya. Ito naman, 5 years is more than 5 years. Okay? More than na nga eh. Pero sa Philippine stocks naman kasi yun. Next, ito, Shinyo Torihiki. Hindi ko ito ginagalaw, hindi namin alam yan. For sure, wala yan. Margin. Ah, hindi natin ginagawa yan. Oh, next is, hindi ko din ito ginagawa, bonds. So kung hindi nyo ginagawa, nashi nyo na lang. Mm-mm. Ito pa, trust funding. Nashi mo na lang. Sa din. Pilipinas yan, di ba, usually? Mm-mm. Yan din, nashi mo na lang. Ito naman futures. Ay futures options. Ito yung overseas. Mga overseas stocks. Foreign securities, hindi din. And then other. So nashi na lang yan. Meron na kasi kami experience dito sa stocks market. Yep. Kung wala pa, edi nashi lang din yan. Okay? Then after nyan, tatanungin ka, Kyoumi no aru torihiki no shure. Saan ka daw interested sa mga yan? Edi sa stocks lang. Mm-hmm. Diba? Next, mokuteki. Yung ano goal mo sa pag-i-invest. Long term, mid term, or maiksian ka lang pag-i-invest. So long term. Long term. Capital gain. Yan.
Next, Otorihiki Tadakudoki. Yung reason mo daw, saan mo daw nalaman yung itong bagay na to? So, shokai, so introduction yan, for sure, by your friends. Hmm. News, magazine, TV, seminar, internet, mail, shokai, and others. So, after nan, dito na tayo. Tatanungin ka ng Naito kung magkano yung magiging nensyu mo. Nensyu yung kinikita mo sa isang buong taon. So, pwede niya i-compute, mayroong mga nensyu calculators dyan sa internet. Pwede niya type nensyu calculator, type mo lang yung per month mo na sweldo, and then lalabas na kung magkano. Or, itanong mo na lang sa haken mo kung ikaw ay haken shine. Okay? So, yan. After nyan, nensyu, dito yan si Alan San for sure. Usually, ang mga normal naman, pwedeng yan, miman, or yan, yan dito ka sa pangalawang side. So, kung mga 20 plus lapad ka, usually nasa 300 ka or 300 pataas. Pwede mo nang i-check na lang din, eh. Next, si San, yung alam ko ito yung bet. Itong part na to, tatranslate ko na lang, yan, financial asset. So, edi miman, magkano yung financial asset mo? Yung ipon mo, pera mo ngayon, di ba? Next, plan investment amount. So, pinaplano mo is? Ganyan mo na din. Yan, o ano yung naka-base, basic na selection dyan, yun na lang piliin mo. Oo, okay lang naman yung hindi mo naman kailangan baguhin. Ayan, characteristics of your investment man. Ito, huwag mo na lang din galawin. Kasi kung sa mo daw ilalakad na yung pera mo, Retirement. So, ito yung mga free money mo. Ito naman yung retirement money mo. I-invest mo daw ba sa stocks or yung inutang mo na pera. Siyempre, dito ka na sa sarili mong pera, di ba? Yes. Next, Tukutei Koza. So ito, ilagay mo na to number one. Ang pagkaka-explain kasi sa akin ng part sa ng kaibigan ko nito is kapag hindi ka nag-submit, ginawa mong nai or nashi, isayin ko muna, kapag ito kasi yung pinili mo, kailangan mo magpasa ng Genshin Chosuryo. Kukunin mo pa sa company mo, o withholding tax, kailangan mo mag-submit. And then, kapag hindi ka kasi nag-submit, hindi ka makakapag-open ng isang account nila, which is yung tawag nila yun yung NISA. Oo. Yung NISA, ang mangyayari, pag meron kang account na yun, meron ceiling na hindi ka matataksan sa ginagawa mong trading sana ito. Kunwari, parang pag lumagpas ka na ata ng 20 lapad, parang matataksan ka, kaya mas maganda na gumawa ka niyan. Okay. Yun, share lang. Hindi ata so, 20 lapad, 100 lapad ata yun. Kung ano na yung nakaselect dyan, yun na yung huwag niya nang paguhin. So, namaman niya na lang, eh. Next, Naibusha Torok. So yan, i-yes nyo lang yan. Huwag nyo nang galawin yan. And the next is, yun ulit. So, Kaisha yung Kaisha May. Titingnan nyo lang ulit kung tama ba yung pangalan ng Kaisha mo. And then, kakunin lang. After that, check mo lang yung info na nilagay mo. I-edit na lang ito ni Jajin World. Check nyo lang kung tama ulit, kung may mali ba. Okay? Okay, after so, that, pag na-check na, Moshikomi. Moshikomi. Kung sabihin mag-submit ka na lang. Ayan. So yan, nakapag-submit na tayo. Kailangan mo mag-antay ng around 1 week para dumating sa inyo yung documents. Pagdating ng documents, gagawan pa kami ng bagong part. So magkakaroon na naman tayo ng susunod na part para dito. Yes, at may matatanggap kayong email confirmation. Pagka-click nyo niyan, may matatanggap kayong email confirmation na galing sa Naito. Nagustuhan nyo ba ang video na to? So kung nagustuhan nyo, please like this video at mag-comment na din kayo at i-share na rin to sa mga gustong mag-open ng Naito Securities or gustong mag-join sa Japanese stock market dito sa Japan gamit yung Naito Securities. So abangan nyo yung mga susunod pa namin i-upload ng mga videos kapag may dumating na mga documents galing sa Naito dahil nag-register na tayo ay gagawan din namin yun ng video para masundan ninyo. Okay, so thank you so much again for watching. Thank you so much kay Jin Sensei sa pag-explain. Ayan, so kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng videos, puntahan nyo yung aming YouTube homepage at i-click nyo yung playlist kasi meron kami mga playlist dyan. Hindi lang investment, meron din kaming mga ibang playlist para sa pamumuhay dito sa Japan. Thank you so much again for watching. This is Alan and Jin Sensei. We will see you on our next video. Huwag nyo kalimutan i-check yung mga videos na lalabas ngayon dito sa screen. And bye!